Okay, so I prepare na natin yung ating SD card para siya ay balagyan ng operating system. So, ganito yung itsura ng aking SD card. So, ang maximum na pwede para sa Orange Pi at saka sa Raspberry Pi kung meron kayo, normally ay 32 GB. So, kung kayo ay bibili, make sure nyo lang na 32 GB ang maximum sapagkat hindi po pwede yung 64 GB at saka yung mas mataas na 128 o 128 GB. Hanggang 32 lang yung pinakamataas. So, mas mababa pwede din. Kaya lang kung ikaw ay mag-install ng mga application na hindi na siya ganun kalaki yung space. So, 16 GB pwede, 8 GB pwede rin kasi mababa lang naman ang operating system. Okay, try nyo lang para sure kasi hindi naman siya masisira. Okay, so kailangan yung kasunod ay yung ating USB flash drive na pwede siyang lagyan ng SD card or ating card reader. Now, may mga card reader na nabibili sa Shopee o kaya dyan sa malapit sa inyo. So, parang ang bili ko dito sa ano na to ay 50 pesos yata. Itong ating card reader na ito. So, isa lang ang kaya niyang basahin itong micro SD lang. No, micro SD. Alright. Ayan. So, meron ding malalaki, di ba, na parang pa-card. Pwede yon sa laptop, yung tinatawag natin parang adapter na may ipapasok dito. Tingnan natin. Wala pala tong kasamang adapter. Yung card siya na ganyan, SD card din yung ano niya, ganyan. Tapos papasok mo doon, tapos pwede mo ipasok sa laptop. Kung may laptop kayo, tingnan nyo lang yung adapter na yon, yung micro SD card na reader din. Tapos ipapasok nyo sa laptop. Parang converter siya, adapter. Okay? So, isasaksak na natin to sa ating computer. Then, lalagyan na natin siya ng operating system. Okay? Alright.